Kitchen! Welcome back to Cooking with Tita Ching. Samahan niyo po ako magluto ng chicken stir fry mga ka-kitchen. Wala pang 20 minutes, may napakasarap na tayong ulam. Ayan, tingnan natin mga ka-kitchen, tara! Bago po ang lahat, kung bago kayo sa aking channel, don't forget to like, comment, share, and subscribe. And syempre, don't forget to click the bell button to keep you updated. Okay, as you can see mga ka-kitchen, hindi magaling sa chopping si Tita Ching. Pero okay lang yan. Aabot tayo sa less than 20 minutes.
Okay mga ka-kitchen, ito na po ang ating stir-fried chicken. I-garnish po natin ng sesame seeds. Ito po yung roasted sesame seeds po, kaya sobrang bango. Napakasarap sa ating ulam. Okay, i-plating na po natin mga ka-kitchen. Napakasarap ng ating stir fry. Napakadali lang pong gawin. Kaya ang mga chikiting talagang magugustuhan to kasi napaka-colorful po ang ating mga veggies na nilagay. So mga mami, kailangan paminsan-minsan gagawa tayo ng mga ulam na magugustuhan ng mga chikiting. Kulay pa lang, very appetizing na. O ayan, ganito lang po yung ginawa ko. Pinaikutan ko na lang po yung rice para maiba naman. Then, ilalagay rin po natin siya sa pansit canton. So, wala po akong kanton na igigisa ko pa. So, dito na lang. Beka naman, pansit canton. Lucky me. So, iluluto muna natin. Okay. Ready na ang ating pansit canton. Lalagyan na rin natin ng stir fry. Ayan, napakaganda mga ka-kitchen. Pwedeng pang negosyo. Pwede nyong gawin to i-online. Bahala kayo kung anong mga ilalagay nyo mga ka-kitchen para ma-appreciate ng inyong mga buyer. So, ito tikman natin itong ating stir-fried chicken. So, ayan, syempre, natikman ko na rin yan kanina habang ako'y nagluluto. Pero, sa rice, titingnan natin kung gaano siya kasarap. Okay, napakasarap mga ka-kitchen. Try nyo po ito. Kahit hindi kompleto ang aking mga ingredients, wala akong oyster sauce, mapapasarap nyo pa rin ang ating ulam. Ayan, nasa pagluluto yan. Kailangan habang nagluluto kayo ay nasa puso nyo para masarap ang ating niluluto. Maraming salamat sa lahat ng aking mga subscribers. Thank you so much po. Naway pagpalain tayong lahat. Thank you, Lord.